magluluto na po pala ako ng sampurado. Lalagyan ko na po yun ng kakanggata. So ngayon, isunod po natin yung chocolate syrup. Wala po akong nabili na cocoa powder, kaya chocolate syrup po ang nilagay ko. First time kong magamit yan. Kaya hindi ko pa alam kung alin ang mas masarap ilagay. Cocoa powder or chocolate syrup. Let's see po mamaya kung alin po yung mas masarap. Kahit nga wala po tayo ngayon cocoa powder, pero malalasahan naman po natin kung alin ang mas masarap. Cocoa powder or chocolate syrup. Yan, halo-halo lang. Halo-halo hanggang ma-even yung kulay or chocolate na yung pantay. Ayan na nga po, naglagay po ako ng kaunti pa kasi medyo kulangan. Ayan na nga po yung final, ang ating final. That's it. Thank you for watching. Bye-bye.